Kaya pong balit man to eh, baligyan na naman eh. Ay, nasigulit niya to eh. Alsaw natin, baligyan na natin. Ano nangawat makasumbakan rin dong? Wala man, Kol. Kaya wala, dito, sunod. Wala, ako naman yung Sunod. Kol, ako na lang yung Kol. Yakat, kulungon ka. Kol, gigulitan na naman ako. Nagagawa po kayo. Bote bakal atasin plastik. Bote bakal atasin. Dati ngawa po doy. Kumay pwede din ako makuha. Plastik. Sama na. Hingaw niyo tayo. Gusto ko sunahan din. Bote bakal atasin plastik. Mingaw, wabog karon eh. Kasi may maayong buhato na karon na. Basta mong paita lang ba? Wako'y kwarta. Ay, tama, kabalon ako. Mangwa na ako mga bakal-bakal sa mga balay-balay. Kaya nakitarong man ang trabaho. Kani ha? Oy, insakto kaya na si Bantoy. Sabayon ako ni Matani kay Marama kay ni. Toy! Ay, sagod! Uy, Pops! Am ka? Sorry, hindi ko batawag mga ni Masaman. Stila na. Sabay ko ba? Arbit! Mamakal tas mga balay-balay ba? Aron makakwarta ta. Sure na, Pops. Mga kwarta kataan ng bamakal. Buwan ka nga, mahal kayong kilo sa bakal ron. Sure, magkaan na mga kwarta. Sure, lagi na unsa kanusa mo gudwa na sure basta ako'y moagda. Unsa man jud, masabay ka o dili kay moadto ako. Tara. Bantay, lagi na yung kwarta ni mo, ha? Tara. Bote bakal atasin. Uy, kanini. Bakal. May tao. Kani dako legalin. Kwarta. Uy, stainless, mahal ni. Uy, kani. Kwarta. Patay, na ibutin nga dito. Kahit sani. Uy, kani. Duh, napay sulod, bay. Dati, palaigat mo mga tao din. Dito, matagbutilya silik. Dobe? Kani may silik, di pa hupas. Nala ko yung pang-shot-shoton niya. Kwarta, nala ko yung pang-shot. Kani, pang-pulutan, baligyan ako. Easy money. Dalian na to, basig na itag. Tingati ko na tawa na oh. Ano naman to, Pops? Tilan. Ano ko na yung babi, ring kusog kay mga wat o bakal oh. Pops, masiguro tayo makakabakal ba? Kaya kung naunan ta niya. Tila ni Moit, sagdir, di mga butilyar, may gipanguha to. Na ako'y nakitaan bakal dito, mga nani kataso, bungkat kita. Sure ba? Kwarta lagi kita to. Ya, tara kay basig maunan ta, basig balik to. Ay, natin, nakadyan, magliw ko eh. Oh, kita ka na. Tako kayo, kwarta lagi kita na. Ay, tara kay mingaw na tayo. Awa, asa. Bakal, eh. Oh, banabanan ako mga 15 kilos ni. Si Manny. Mga 15 kilos gini ba? Sige, kwarta ni. Ay, sapa na kong kulungan, oh. Nanaputong nangawat rin ba? Karon lang ka. Ay, ikaw rin tigpangawat sa bakal rin ha. Oh, bugat kaya. Ang tao. Pops. Saman? Mangiso ka dito, kayo hindi ko. Balik din na kay. Tabay yung kalsani kay bugat kayo. Oh, kani. Si kwarta, dugaya pong balit man to eh. Baligyan na naman eh. Ay, nasigulit niya to eh. Alsaw natin, baligyan na natin. Ano nangawat makasumbakan rin dong? Wala man, Kol. Kaya wala, dito, sunod. Wala, ako naman yung Sunod. Kol, ako na lang yung Kol. Yakat, kulungon ka. Kol, gigulitan na naman ako. Nagagawa po kayo. Buwapo mo rin, mawala ko bakal, buti daw. Kol, pagkausan ko ba? Ikaw, di ba kuha? Kol, pagkausan ko, Kol. Bahala ka, diara ka. Diara ka, ako rin paglakan rin. Kol, malaway ka sa kuha, Kol. Sige naman pangawat o bakal nun. Kol, malaway ka, Kol ba? Kol, ka naman kung kunangangot ang bakal. Unsay karon, nangahurot kay kong butik bakal rin ha. Tay, magi naka-adjust ko. Luyang bakloy, gikulong. Asgaw magi nakabantay ko. Maapilon daw og kulong. Nasa ko diri, unyan na ko ni baligya.
Lamiani, oy. Pitiya, oy. Wala ko baligya. Hindi guman akong shot. Kami sa kinabuhi, oy. Mamatal, unya makikita pa yung gilimnon. Easy, di na kailangan mo palit. Uy, huwag mo tawanan ni. Baka may nagyan mo ganyan gagalag mga butil bakal, no? Uy, kani, huwag pa yan baligya yung pumakal. Ako ni baligya. Mo tinuod nga kwarta. Bahala ko sa bapuloy dito ka. Hindi man ako yung nagkuha ito, Kol. Hindi bitaw, ihikot ka dire. Kol, ayaw, Kol, pag-usap ko dito. Bahala ka diya. Kol, malaway ka, Kol. Yate, man, kailan ni kisugo, baya kong bukas si Mama.